Hello everyone, it's me, Girlie. Welcome to my channel. Today, tayo ay gagawa ng pork nilaga. So ito ang ating mga gagamiting ingredients. We will be using 1 medium-sized cabbage, 1 kilogram pork, 1 tablespoon salt, 1/2 teaspoon peppercorn, 3 medium-sized potatoes quartered, 2 saba bananas o yung sweet plantain, 1 onion quartered, at gagamit din tayo ng 2 liters of water. So paano guys? Umpisa na natin ang ating pagluluto. So magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang cooking pot over high heat. And then, ilagay natin ang ating pork. Isunod natin ang onions. Then, add peppercorn. Ilagay na rin natin ang ating asin. Haluin natin, takpan at pakuluin. So kapag kumulo na, hinaan na natin yung apoy natin and let it simmer hanggang sa maging tender yung pork. So kapag tender na yung pork, ilagay na natin ang saging. Itong saging, nakakapagdagdag siya ng natural sweetness sa ating pork nilaga. So kahit hindi natin lagyan ng sugar, kasi yung iba naglalagay ng sugar, ito malalasahan mo talaga yung natural sweetness sa ating pork nilaga. Then ilagay na natin ang potatoes. Then after that, haluin natin, takpan at hayaan lang natin itong mag-simmer. Then this time, ilagay naman natin ang ating repolyo. At ngayon naman, takpan lang natin at let it simmer for 5 minutes and then pwede na nating i-turn off ang ating kalan dahil luto na ang ating pork nilaga. So eto na guys, luto na ang ating pork nilaga. Napakasarap humigop na mainit na sabaw na may natural sweetness dahil sa ating saging na saba. Thank you for watching!